nagsalpukan sa kalsada. Kamustahin natin ang lagay ng mga biktima mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, itong mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. balik Pilipinas na ang mga mahahalagang kasundo ang kanyang naiuwi. Ating alamin. Pilipinas at Canada nagkasundong palakasin pa ang kanilang defense cooperation. Estados Unidos pinabibilis ang paggawa ng F-16V fighter jets para sa Taiwan. Syrian President AL-SHARAA bibisita sa White House. At Afghanistan, yanig ng magnitude 6.3 na lindol. Matagumpay ang naging pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa 32nd Asia-Pacific Economic Cooperation Summit o APEC Summit sa Busan, South Korea. Sa pagbabalik sa bansa, binahagi ng Pangulong pinag-usapan sa summit kasama ng mga katuwang na bansa. Global concerns discussed revolved around the rapid deployment of AI, far-reaching demographic changes, and the flourishing of cultural and creative industries. Isinulong din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga pangunahing layunin ng Pilipinas, kagaya ng pagpapalawak ng digital services para sa mga MSMEs o micro, small and medium enterprises, pagpapaunlad ng infrastruktura, pagpapatatag ng supply chain at pagsusulong ng digital literacy para sa MSMEs, kababaihan at iba pang sektor. Ayon sa Pangulo, maayos at naging maganda ang pagtanggap ng ibang bansa sa mga layuning ito at nagkasundong gumawa ng plano na nilagdaan ng mga kasapi sa isang opisyal na dokumento. These priorities were well received, and we worked with our partners to identify concrete ways forward, as reflected in the outcome documents adopted and concluded during the visit. Samantala, muling tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapalakas ng ugnayan sa bansang South Korea at Chile sa isang bilateral meeting kasama si South Korea President Lee Jae-myung at Republic of Chile President Gabriel Boric. Nagsaayos din ng isang meeting ang Department of Trade and Industry o DTI upang makipagkita ang Pangulo sa mga top executives ng malalaking kumpanya sa Korea upang ipakita ang matatag na pagtitiwala ng mga Koreanong investors sa Pilipinas. This commitment is vital as Korean FDI inflows reached $55 million in the first half of 2025, reflecting strong investor confidence that this administration is seeking to translate into concrete long-term commitments. Pinasalamatan naman ng Pangulo ang mga Pilipinong nakipagkita at nagbigay suporta sa kanya na kinilala niyang kumumpleto sa naging pagbisita niya sa South Korea. Pagpapalakas ng defense cooperation para sa seguridad ng Indo-Pacific region. Yan ang layunin ng kasunduang nilagdaan ng Canada at ng Pilipinas para sa sandatahang lakas ng dalawang bansa. Rosel Feria po para sa balita. Status of Visiting Forces Agreement. Ito ang kauna-unahang deal ng Canada sa rehiyon at panglima naman para sa Pilipinas pagdating sa mga kasunduang pangsandatahang lakas sa mga kaalyado. Ito ay sa harap ng umiingay na posisyon ng China sa rehiyon. Sa tabi ng kanyang Canadian counterpart, sinabi ni Philippine Secretary of National Defense Gilberto Teodoro Jr. na iingatan ng kasunduan ang rules-based international order. This agreement converges all these interests into one of the most important projections of trust and confidence between nations, that our armed forces and defense establishments can converge, can work together, not only bilaterally, but with other like-minded partners to preserve and enforce peace and stability, to deter instability, to actually form a stable foundation
and a peaceful venue for the future generations to grow. Pinapalawak ng deal ang security ties network ng Pilipinas kasabay ang matagal ng alyansa nito sa US. That peace is built on rules, not recklessness. And that stability grows from cooperation, not confrontation. The Philippines has shown true leadership in upholding international law and in seeking the peaceful resolution of disputes. And for that, you have Canada's greatest and deepest respect. We are proud to deepen our partnership with a country that courageously acts on those values, not just in words, but through your dedicated work toward regional peace and security. Matagal nang suportado ng Canada ang Pilipinas pagdating sa posisyon ng huli sa South China Sea. Sinusuportahan nito ang isang 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration na pinawalang bisa ang malawakang maritime claims ng China. Tinutulan naman ng Beijing ang nasabing pasya ng korte. Isinusulong din ng Manila ang parehong troop pacts sa Britain at France. Naunang pinagtibay nito ang isang reciprocal access deal sa Japan na kauna-unahan naman sa Asia para sa Tokyo. Samantala, may troop pack na rin ang Pilipinas sa Australia. Ayon sa Pentagon, bumuo na ito ng isang bagong joint task force sa Pilipinas para palakasin ang kahandaang militar ng Manila sa mga lugar tulad ng South China Sea na matagal ng sanhi ng iringan sa pagitan nito at ng Beijing. Nagsagawa kamakailan ang Australia, New Zealand, Philippines at US ng drill sa South China Sea. Tinuligsa ito ng China na pagpapahina sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nangangamba ngayon ang defense chiefs at ministers ng Pilipinas, Australia, Japan at Estados Unidos ukol sa panggugulo ng China sa West Philippine Sea at East China Sea. Ito ay matapos magpulong sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., Australian Deputy Prime Minister and Minister for Defense Richard Marles, Japanese Minister of Defense Koizumi Shinjiro at United States Secretary of War Pete Hegseth noong November 1 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa joint statement na kanilang inilabas, nakasaad rito ang mariin nilang pagtutol sa pagtatangka ng China na baguhin ang kasalukuyang kalagayan ng teritoryo sa pamamagitan ng pamimilit o dahas. Binigyan din nila ang kahalagahan ng international law and freedom of navigation and overflight alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at sumunod sa 2016 South China Sea Arbitral Award. Patuloy naman ang kanilang suporta sa papel ng ASEAN sa paghubog ng kinabukasan ng rehiyon at nangakong isusulong ang kapayapaan at katatagan. Maliban rito, suportado rin nila ang pagtatatag ng Australia, Japan, Philippines, and the United States Indo-Pacific Chiefs of Defense Cooperation Council. Pinuri rin ng mga leader ang Reciprocal Access Agreement o RAA sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Pinabura naman nila ang Balikatan 2026 na gaganapin sa Pilipinas upang mapalakas ang kooperasyon at kahandaang ugnayan ng militar ng magkatuwang na bansa. Asahan na ng mga motorista ang 2 pisong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo bukas November 4. Sa inilabas na advisory ng mga kumpanya ng langis, kanilang daragdagan ng piso at 70 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina, habang 2 piso at 70 sentimos naman ang itinaas sa presyo ng diesel at 2 piso at 10 sentimos ang hike sa presyo sa kada litro ng kerosene o gaas. Matatandaan na sinabi ng Department of Energy na epekto ng mga sanctions ng UK, US at EU sa Russia at ng unti-unting paghupa ng US-China trade o US-China trade tension na magpapalakas ng demand ng langis ang sanhi ng pagtaas sa presyo ng mga oil products bukas. Inilunsad na ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang updated na Metro Manila Public Service Continuity Plan. Ito po ay dinisenyo para tiyakin ang agarang kaligtasan at gumagana ang operasyon ng gobyerno sa oras na tumama ang The Big One.
Bahagi ng pinahusay na continuity plan ang updated na impact analysis at detalyadong hakbang sa mabisang pagpaplano upang matiyak na tuloy-tuloy pa rin ang mga mahahalagang serbisyo at pamamahala ng mga otoridad kasunod ng man-made o natural disasters. Nabalangkas ang updated na plano sa pagtutulungan ng DILG NCR at Department of Science and Technology National Capital Region. Inalerto na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kanilang field offices para sa inaasahang epekto ng Bagyong Tino sa Pilipinas. Ayon sa DSWD, nakikipag-ugnayan na ang kanilang field offices sa mga local government units para sa agarang pagresponde sa mga komunidad na maaapektuhan ng Bagyong Tino. Bilang tugon dito ay naka-activate na ang quick response teams at camp coordination and camp management ng ahensya para umagapay sa mga residenteng ililika sa kasagsagan ng bagyo. Samantala, aabot sa mahigit 558,000 family food packs na rin ang naka-pre-positioned sa lahat ng DSWD warehouses sa bansa. Inilagay na ng Philippine National Police sa full alert ang kanilang puwersa sa mga lugar na kasalukuyang binabayo ng Bagyong Tino. Ito ang kinumpirma ni Police Colonel Jesse Tamayaw, ang Acting Executive Officer ng Directorate for Police Community Relations o DPCR. At kabilang sa mga rehiyong nasa full alert ay ang Region 8 o Eastern Visayas, Region 6, Negros Island Region, Southern part ng Region 6 o Bicol Region at Region 13. We already issued the full alert status for those lahat ng mga tatamaan nitong bagyo, particularly Region 8, of course, Region NIR, Region 6 for B, and kasama rin yung southern part of Region 5, the northern part of Region 13, particularly Dinagat and Surigao del Norte. Bago pa manalasa ang bagyo, sinabi ni Tamayaw na kanilang pinakilos na ang kanilang disaster response team mula sa Regional Office, Police Provincial Office hanggang sa mga police stations. We automatically activate our Disaster Incident Management Task Group of all regional offices, yung mga PROs natin, PPOs, including our stations as part of their preparations. At lalo pang ang lumakas si Typhoon Tino habang papalapit ito sa Eastern Visayas, Caraga area ayon sa Pag-asa. Sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa, huling namataan si Bagyong Tino sa layong 95 kilometers timog silangan ng Gian, Eastern Samar. Mayroon itong maximum sustained winds na 140 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 170 kilometers per hour. Kumikilos si Bagyong Tino sa bilis ng 15 kilometers per hour sa direksyong Pahilagang Kanluran. Kahit hindi pa naglalandfall si Bagyong Tino, ay nakataas na ang tropical wind signal number 4 sa 8 lugar sa bansa. Nakataas naman ang signal number 3 sa 13 mga lalawigan sa Pilipinas, signal number 2 sa 20 lugar, at signal number 1 sa mahigit sa 20 lugar sa bansa. Ang mga ito ay makikita sa inyong screens at inaasahan na maglalandfall ang bagyo bukas ng madaling araw. Bahagyang lumakas ang piso kontra dolyar ng Estados Unidos makaraan ng long weekend holiday at ngayong unang araw ng foreign exchange para ngayong linggo. Sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, naitala ang palitan sa 58.7710 pesos kada isang dolyar ng Estados Unidos. Mas malakas po ito ng 23 centavos kumpara sa palitan noong Huwebes o October 13 na 59.0030 pesos kada isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ang ating OFWs, ang isang Japanese yen ay nagkakahalaga ng 38 centavos. 4 centavos naman ang palit sa isang Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.5635 pesos, habang ang Singapore dollar ay nasa 45.1667 pesos. 15.6719 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 16.0034 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, Estados Unidos pinabibilis ang produksyon ng F-16V fighter jets para sa Taiwan.
Philippine President Ahmed AL-SHARAA nakatakdang bumisita sa White House. At Brazil, naghahanda na sa nalalapit na COP30 Climate Summit. Yan at iba pang mga detalye ng balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Magsisimula na po ba? Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon at pelikula ay mahalagang parte ng bawat pamilyang Pilipino. It plays a crucial role in telling our own stories and our own experiences as Filipinos. Sa Bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood. Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dahil ang Bagong Pilipino ay pinagmamalaki ang kwentong Pilipino. Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino? Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara, nood tayo. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Pinabibilis ng Estados Unidos ang produksyon ng F-16V fighter jets na nakatakdang ipadala sa Taiwan. Ayon sa ulat ng Taiwanese National Ministry of Defense, ang 66 na F-16V fighter jets na inaasahang maipapadala ng US sa dulo ng 2026 ay naantala dahil sa paglipat ng produksyon na planta at pagkaantala ng supply ng ibang parte. Upang mapabilis ang produksyon, kinumpirma ng Lockheed Martin na nagtatrabaho ng tig-20 oras kada araw ang kanilang kumpanya upang maihatid sa nakatakdang petsa ang naturang order. Gayun din ay inaasahan din ng Taiwan ang pagdating ng iba pa nilang sandata katulad ng MK-48 torpedoes at AGM-15 Sea Glide bombs. Kamakailan lamang ay dumating na ang HIMARS rocket systems na binili ng Taiwan. Habang nagsusumikap ang Taiwan at Estados Unidos na tapusin ang mga order ng armas, ay malinaw na nasa gitna ang isla ng isang kritikal na yugto sa seguridad. Kasunod ito ng matinding pagtanggi ni Taiwanese President Lai Ching-te sa panibagong panawagan ng China na ipasa ilalim ang isla sa sistemang one country, two systems at iginiit na mananatiling malaya at demokratiko ang Taiwan. 各位弟兄姐妹，我要强调，我们强化国防是为了保家卫国，维持台海和平稳定。因为只有实力才可以带来真和平。签订一纸和平协议无法带来和平，接受侵略者的主张，放弃主权，更无法达到和平。Sa kanyang
kanyang talumpati, sinabi ni Lai na tanging lakas at kahandaan sa depensa ang makapagdudulot ng tunay na kapayapaan. Ang pahayag ay tugon sa mas matinding tono ng Beijing ngayong linggo matapos ideklarang hindi nito isasantabi ang paggamit ng puwersas laban sa Taiwan. 坚决反并吞、反侵略、反对推进统一、反对一国两制，因为我们永远坚持自由民主的宪政体制，坚持中华民国和中华人民共和国互不隶属，坚持台湾的主权不容侵犯并吞。 坚持中华民国的前途，只有2300万人民可以决定。 Matagumpay na nagtapos ang Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC Summit 2025 na dinaluhan ng mga lider mula sa mga member economies nito. Sa pangunguna ni South Korean President Lee Jae-myung bilang chairperson ng summit, nabuo ang iba't ibang trade deals pati na rin ng mga kasunduan ukol sa digital innovation sa pagitan ng mga APEC countries. Ayon kay Lee, mahalaga ang papel na ginampanan ng Estados Unidos sa usapin patungkol sa ugnayan ng North at South Korea. 그래서 우리가 남북 간의 대화만으로 한반도 문제를 해결하려고 해도 그런 뚜렷한 한계가 있기 때문에 미국의 역할이 중요합니다. 물론 그 외에 중국과 러시아의 역할도 중요하겠지요. 그러나 가장 중요한 것은 미국의 역할입니다. Pumayag naman si Canadian Prime Minister Mark Carney na muling makipagpulong kay Chinese President Xi Jinping matapos ang naging pag-uusap nila noong Biyernes. Nagpulong din si Xi at Thai Prime Minister Anutin Charnivakrikul kung saan tinalakay nila ang pagpapababa ng cross-border crimes at maging ang pagpapagawa ng 609-kilometer rail line na magdurugtong sa dalawang bansa. Kumpirmado na rin ang China bilang host country ng APEC Summit 2026 na isasagawa sa lungsod ng Shenzhen sa Guangdong Province. Dumating naman sa South Korea si Secretary of War Pete Hegseth bilang bahagi ng kanyang serye ng pag-uusap kasama ang mga defense ministers ng Asia. Makikipagpulong si Hegseth kay South Korean Defense Minister An Kyu-pak sa taunang Security Consultative Meeting na gaganapin sa Martes kung saan tatalakayin ang kooperasyon sa pagtatanggol laban sa bansang North Korea, cyber at missile defense at pagbago sa papel ng humigit kumulang 28,500 soldiers ng Estados Unidos sa bansa. Kasama rin sa kanyang itinerary ang pagbisita sa DMZ o Demilitarized Zone sa Lang border ng North at South Korea. Nakatakda itong makipagpulong saglit sa Panmunjom Truce Village sa loob ng DMZ para ipakita ang kahandaan at tibay na alyansa sa pagitan ng Estados Unidos at South Korea. Ayon sa mga opisyal ng Seoul, ang pagbisita ni Hegseth ay hindi lamang para sa tradisyonal na depensa sa Korean Peninsula, kundi may layuning gawing mas flexible ang puwersang Amerikano upang tubusin ang mas malawak na mga banta sa rehiyon. Kasunod ito ng pagbisita ni Hegseth sa Vietnam upang patibayin ang relasyon sa pagitan ng Hanoi at Washington. Sinabi ni Hegseth na ang pagtugon sa mga legasiya ng digmaan ay ang pundasyon at pangunahing prioridad ng ugnayan ng dalawang bansa. The Trump administration supports a strong and independent Vietnam as a mutually beneficial partner. So we want to expand our partnership together and work to advance our shared interests. Sa kabilang panig, binigyan din ng Vietnam na bagamat kinikilala ang pakikipagtulungan sa Amerika, patuloy rin itong nakikisalamuha sa Russia. Chuyến thăm lần này của Ngài Bộ trưởng có ý nghĩa quan trọng diễn ra trong thời điểm hai nước kỷ niệm 30 năm quan hệ ngoại giao, qua đó góp phần thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững Việt Nam-Hoa Kỳ, cũng như hợp tác quốc phòng song phương. Tumama ang isang Ukrainian drone strike sa isang daungan sa rehiyon ng Tuapse sa Russia. Nagdulot ang pag-atake ng malaking pinsala at sunog sa isa sa pinakamahalagang terminal ng langis ng Russia sa Black Sea. Ayon po sa mga otoridad, tinamaan ng mga drone ang iba't ibang bahagi ng oil facility at ilang gusali sa paligid.
Nasunog din ang bahagi ng oil terminal at nasira sa pag-atake ang isang pansibilyang barko. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang kalagayan ng nasabing pasilidad at mga katabi nitong gusali. Minomonitor na rin ng mga analysts ang magiging epekto ng insidente sa daloy ng langis sa Black Sea at sa mga kumpanyang nagdadala ng enerhiya sa rehiyon. Guilty sa pang-espiya o espionage. Ito ang hatol ng isang German court sa 3 lalaki na may German at Russian dual nationality. Si NJ de Guzman para sa karagdagang mga detalye. Pinatulang guilty ang 3 nasasakdal dahil sa pang-espiya para sa Russia. Samantala, guilty rin ang hatol sa pangunahing defendant na si Dieter S. sa pagiging miyembro ng isang terrorist organization, ang People's Republic of Donetsk. Sa Germany, ang nasabing self-proclaimed republic ay itinuturing na terrorist organization. Hinatulan si Dieter S. ng 6 na taong pagkabilanggo sa mga isinampang paglabag. Samantala, 1 taon at 6 na buwan na suspended sentence naman ang ipinato sa co-defenders niya. Itinanggi ng 3 ang lahat ng reklamo sa kanila. Ayon kay Dieter S., ang kanyang mga aksyon ay isa lamang pagpapanggap. Im Hinblick auf den Spionage-Tatkomplex ist es zum Glück noch nicht zu konkreten Gewalttaten, Sabotageaktionen gekommen. Hier sind die Taten im Vorbereitungsstadium stecken geblieben. Die Angeklagten selbst hatten sämtliche Tatvorwürfe bestritten. Der Hauptangeklagte Dieter S. hatte insbesondere angegeben, dass die Tätigkeit in Donetsk, also für die ausländische terroristische Vereinigung, letzten Endes nur ein Schauspiel gewesen sei und auch die geheimdienstliche Agententätigkeit in Wirklichkeit auch ein Schauspiel gewesen sei. Er habe sich hier nur als mutmaßlicher Doppelagent ausgeben wollen, habe so an Geld kommen wollen. Eine echte geheimdienstliche Agententätigkeit habe er gar nicht angestrebt. Der Vorsitzende Richter Jochen Bösel hat sehr deutlich gemacht, dass er beiden Einlassungen nicht ein Wort geglaubt hat. Idinitalye ng tagapagsalita ng Higher Regional Court sa Munich na si Laurent Lafleur kung paanong nag-espiya ang 3 nasasakdal. In Deutschland wurden insbesondere Bahnstrecken ausspioniert, es wurde ein Unternehmen ausspioniert und auch Militärtransporte. Das alles im Zusammenhang mit der Unterstützung der Bundesrepublik für die Ukraine. Nach den Feststellungen des Gerichts ging es insbesondere dem Angeklagten Dieter S., aber auch den beiden anderen Angeklagten darum, Angst in der Bevölkerung zu schüren, damit letzten Endes die politische Entscheidung irgendwann getroffen werden könnte, die Ukraine nicht mehr weiter zu unterstützen. Isa ang Germany sa pinakamalaking supplier ng tulong militar sa Kyiv mula nang mag-umpisa ang gyera ng Russia at Ukraine. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pinangunahan po ng France at ng Togo ang pagmomobilisa ng isang international humanitarian aid at pagsusulong ng kapayapaan sa Great Lakes region ng Africa. Laurel Montajes para sa report. Krisis pambuong rehiyon at kolektibong kabiguan ng international community. Ganyan isinalarawan ni Togolese Foreign Minister Robert Dosey ang kaguluhan sa Eastern Democratic Republic of Congo o DRC. Depuis plusieurs décennies et plus particulièrement depuis la reprise des hostilités au début de cette année, la région des Grands Lacs vit une tragédie. Des millions de personnes déplacées, des familles déracinées, des femmes et des enfants victimes d'atrocités, des communautés entières prises en otage par la guerre. Ce n'est pas seulement pour nous une crise congolaise, elle est une crise régionale. Et osons le dire, c'est un échec collectif de la communauté internationale. Ayon kay French President Emmanuel Macron, hindi pwedeng talikuran ng mundo ang nagaganap ngayon sa Eastern Congo. Le président Tshisekedi a parfaitement décrit la situation. Je ne veux pas ici répéter tout ce qu'il a dit, mais les chiffres sont insoutenables. 1 million de nouveaux déplacés depuis le début de l'année. Parmi 6 millions d'êtres déjà déracinés. Des centaines de milliers de réfugiés en République démocratique du Congo et dans les pays voisins qui aspirent à revenir dans leur foyer. Près de 28 millions de personnes en insécurité alimentaire. Une femme violée toutes les 4 minutes et un enfant toutes les 30 minutes.
Ces chiffres ne sont pas des statistiques. Ce sont les déchirures d'une humanité blessée, des cris que personne ne veut ignorer. Madame la haute représentante, Nananawagan si Macron na harapin at solusyonan ang sitwasyon ngayon sa DRC. et la singularité de cette crise ne doit pas s'éteindre par désespoir, mais devenir plutôt le point de départ d'un sursaut collectif, celui auquel vous venez de nous appeler. Monsieur le Président, cher Félix. La guerre à l'est du Congo interroge en effet notre conscience, non pas là-bas et loin, mais ici et maintenant. Elle engage notre humanité, car c'est aussi là, dans ces terres meurtries, que se joue le respect du droit international, de la dignité humaine, de nos valeurs communes, de la crédibilité qui est la nôtre, comme nous sommes à juste titre si engagés dans tant de conflits. Et aucun d'entre eux ne peut justifier que nous puissions nous détourner une seconde de ce qui se joue aujourd'hui dans les Grands Lacs. Humaharap sa iba't ibang sagabal ang mediation effort ng US at Qatar para wakasan ang labanan sa pagitan ng DRC government at insurgency ng M23 rebels. Libo-libo na ang namatay at daan-daang libo naman ang lumikas papunta sa silangang bahagi ng bansa. Pero doon, nagsagawa ng isang matinding opensiba ang M23 ngayong taon at ngayon okupado na nila ang mas maraming teritoryo. Matatandaang itinatanggi ng Rwanda na suportado nito ang M23. Ayon sa nasabing bansa, pagtatanggol lamang sa sarili ang ginagawang mga hakbang ng Rwandan forces. Gayunpaman, isang grupo ng experts ang nag-ulat na noong Hulyo, inuutusan at kinokontrol ng Kigali ang mga rebelde. Laurel Montajes para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling ipatutupad ang mandatory national service sa Croatia makaraan ang 17 taong pagbuwag rito. Si Kathleen Gaupo para sa detalye ng balita. Inaasahan na ang kalalakihang Cubans na kumpletuhin ang 2 buwang military training pagsapit ng ika-18 birthday nila. Hindi obligado ang mga kababaihan pero pinapayagan silang kumuha ng voluntary training. Sino man ang tutol dito o ang tinatawag na consensus objectors ay papayagang kumuha ng civilian roles. Pero mas matagal ang ipagsasanay nila mula sa 3 hanggang 4 na buwan. Sa training camp na ito ng Slunch, ipinakita ni Sergeant Slavin Zolomeslik ang mga dormitoryo at classrooms kung saan dadaan ang recruit sa basic military training. Ovdje sa moje lijeve strane možete vidjeti jednu od spavaonica. Spavaonica je tipičnog izgleda koja se sastoji od 16 kreveta i svaki ročnik ima za sebe pripadajući svoj vojnički ormarić. Ovdje preko puta same spavaonice se nalazi i učionica gdje ročnici provode nastavu koja se tiče učioničkog tipa. Hindi man sasanayin ng lubos ang recruits na gumamit ng mga armas at gamit, inaasahang matututo silang lumawan bilang isang hukbo. I u tom vremenu će biti obučeni za sve ono što mi smatramo da su potrebne temeljne vojničke vještine, znanja i umjeće da bi on mogao sam sebe zaštititi na bojištu, da bi mogao pomoći svojim suborcima, da bi mogao ostvariti komunikaciju koja je potrebna i uz to će biti upoznati, neću reći da će biti obučeni, ali će biti upoznati sa modernim sustavima koje koriste Hrvatska vojska, pa će dobiti priliku da se upoznaju sa besposadnim sustavima, da se upoznaju sa složenim borbenim sustavima, što kažem, ponavljam, nećemo tvrditi da će oni zato biti obučeni, ali za vještine, temeljne vojničke vještine u rodu pješaštvu, zato će biti svi sigurno obučeni. Ayon kay military analyst Goran Redzevovic, ang pagbabalik ng pambansang serbisyong ito ay makakatulong sa Croatian Army lalo na sa banta ng Russian aggression. Sa obrambeno-sigurnosnog stajališta nesumnjivo da je ruska agresija dovela do određenih negativnih sigurnosnih trendova u Evropi. Svaka država, da li u okviru NATO ili pojedinačno, nastoji odgovoriti na nove prijetnje i izazove. Problem Hrvatske vojske je manjak, nedostatak ljudi kadra. Dakle, profesionalnih vojnika nedostaje prema javno objavljenim izvorima oko 1500. To je nešto više od 10% aktivnog sastava. A za pričuvu nedostaje ljudi jer zadnjih 17 godina nije vršeno vojna izobrazba, vojna obuka novog kadra, tako da se
pričuva mora zanavljati. Gayunman, sinabi ni Redzepovic na may mga isyong moral na bumabalot sa hakbang na ito ng gobyerno. Također javlja se moralno pitanje odnosa muškaraca i žena. Dakle, mnogo moralni i etički pitanja o tome. Konkretan primjer, dakle, ako neko odbije služiti vojsku zbog prigovora savjesti, njega će se penalizirati ili će dobiti manje novaca za civilno služenje vojnog roka, duže će služiti 3 ili 4 mjeseca. Idagdag pa ang mga katanungan kung epektibo ba ang programang ito ng pamahalaan. Iskreno sumnjam da će temeljno vojno osposobljavanje povećati borbene kapacitete oružanih snaga i obrambene kapacitete naše države. Dakle, u ta 2 mjeseca što je sve natrpano, to je teško ostvarivo da bude relevantno. Oni se mogu možda s nečim upoznati, ali usvojiti te vještine, te navike, to je jako teško. Pogotovo što nama treba različiti specijalnosti, ne samo specijalnost strelca, nego treba topnika, izvidnika, veziste i tako dalje. Postoje brojne specijalnosti kojima treba popunjavati našu pričuvu i profesionalne oružane snage. 4,000 recruits ang inaasahang dadaan sa programa sa 2026. Kabilang ang mga kababaihang voluntaryong makakapag-apply. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakatakdang tanggapin ni United States President Donald Trump si Syrian President AL-SHARAA sa White House sa ika-10 ng Nobyembre. زيارتنا أيضا إلى واشنطن في الشهر بداية الأسبوع القادم أو الأسبوع الأول من شهر نوفمبر تأتي أيضا ضمن نفس السياق أن سوريا منفتحة على الجميع. فخامة الرئيس أحمد شرع سيكون في البيت الأبيض في بداية شهر نوفمبر. هذه الزيارة بالتأكيد هي تاريخية وربما هي أول زيارة لرئيس سوري إلى يدخل البيت الأبيض في عبر ربما أكثر من 70 سنة أو 80 سنة الماضية. بالتأكيد هناك الكثير من المواضيع التي يتم الحديث عنها، بداية رفع العقوبات، فتح صفحة جديدة بين الولايات المتحدة الأمريكية وسوريا. نريد أن تكون هناك شراكة قوية جدا بين أمريكا وسوريا. Ang pagdalaw ni AL-SHARAA ay unang beses sa kasaysayan ng relasyon ng Syria at United States na inanyayahan sa White House ang pinuno ng Estado ng Syria matapos ang halos 8 dekada. Nakilala si AL-SHARAA noon bilang leader ng militanteng grupo ng Hayat Tahrir al-Sham o HTS bago nito mapabagsak at pinalitan ng diktadoryang rehimen ng pamilyang Assad sa Syria. Ayon sa isang administrasyong opisyal, inaasahang tatalakayin sa pulong ang pagsali ng Syria sa koalisyong pinangungunahan ng US laban sa ISIS, pati na rin ang pag-angat ng bansang Syria mula sa mahigit 1 dekadang international solitude. Ang hakbang na ito ay bahagi ng estratehiyang nagpapaganda ng imahe ng Estados Unidos sa Middle East mula sa pagiging mas focused sa mga alyado gaya ng Israel sa paghahanap ng bagong mga kasangga sa lumalalang tensyon sa rehiyon. Bukas ang Nigeria sa tulong ng Estados Unidos sa paglaban sa mga rebelde. Ito ay kung igagalang ni US President Donald Trump ang soberanya at territorial integrity ng nasabing bansa. Ang pahayag ng Nigerian government ay bilang tugon sa banta ni Trump na magsasagawa ng mabilisang aksyong militar laban sa Nigeria upang pigilan ang anyay malawakang pagpatay, ngunit hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye. Nigeria, just wanted to ask you, do you envisage US boots on the ground? Could be. I mean, a lot of things I envisage, a lot of things. Sinubukan namang pahupain ni Nigerian Presidential Advisor Daniel Bwala ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Bunsod ng pagtawag ni Trump sa Nigeria bilang isang disgraced country. We don't take it literally because we know Donald Trump thinks well of Nigeria. Donald Trump was the first American president to lift the embargo on the sale of arms, use executive order, and then authorize the sale of arms to Nigeria in 2017 or so when he came. Ayon pa kay Bwala, kung maghaharap at mag-uusap ang lider ng Estados Unidos at Nigeria, magiging maganda ang kalalabasan ng iisang layuning labanan ng terorismo.
Sa nakalipas na mahigit 15 taon, nagdulot ng kaguluhan ng mga rebelding grupo sa Nigeria kung saan libo-libo katao ang napatay. Madalas din ang mga tensyon sa Central Nigeria sa pagitan ng mga pastol at mga magsasaka dahil sa agawan sa tubig at pastulan. Samantala sa Hilagang Kanluran, patuloy ang mga pag-atake ng mga armadong grupo na nangunguha ng mga bihag kapalit ng ransom. Sinimulan na ng Brazil nitong Lunes ang 3 linggong serye ng mga kaganapan kaugnay ng COP30 Climate Summit bilang paghahanda sa darating na pagtitipon sa Brazil simula November 10 hanggang 21. Sa pagpupulong sa Sao Paulo nitong Lunes, nanawagan ang business leaders para sa mas matibay na mga patakaran at insentibo sa paggamit ng mga renewable energy sa halip na fossil fuels. Kasabay po nito, nagsimula na rin magsagawa ng Local Leaders Summit sa Rio de Janeiro kung saan dinaluhan ito ng mga alkalde at gobernador mula November 3 hanggang 5. Subalit posibleng malimitahan ang atensyon sa naturang summit dahil na rin sa mga protesta laban sa kampanyang kontra krimen sa Rio de Janeiro. Layo naman ng Brazil bilang host ng COP30 na palakasin ang papel ng mga kumpanya, estado at lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga hakbang para mapababa ang carbon emissions at mapalakas ang aksyon laban sa climate change. Nagdao si United States President Donald Trump ng marangyang pagtitipon sa Palm Beach, Florida. Ito ay ilang oras bago mawala ng federal food assistance ang milyon-milyong US citizens dahil sa patuloy na government shutdown. Batay sa mga ulat ng White House pool reporters, tampok sa okasyon ang magagarang kasuotan, live band at mga bisitang nakaupo sa magagarbong hapag habang umaawit ang banda. Inilarawan ito bilang isang pagtitipon na kumakatawan umano sa Roaring 20s style na kahalintulad ng temang ginamit sa pelikulang The Great Gatsby na kilala sa paglalarawan ng kayamanan at labis na kasiyahan. Habang nagaganap ang selebrasyon, inaasahang hihinto ang Supplemental Nutrition Assistance Program o SNAP dahil sa kawalan ng pondo dulot ng shutdown. Ayon sa administrasyon ni Trump, walang paraan upang maipagpatuloy ang benepisyo habang sarado ang pamahalaan, bagamat nagawa ito noong nag-shutdown sa taong 2019. Sa isang pahayag sa Truth Social bago ang pagtitipon, sinabi ni Trump na naghahanap siya ng paraan upang muling pondahon ang SNAP sa lalong madaling panahon. Susunod, Afghanistan, diyanig ng magnitude 6.3 na lindol. India nagpadala ng communication satellite sa space. At Los Angeles Dodgers back-to-back champions sa 2025 LMB World Series. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare, with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone
matters. The first fully electric car from Alfa Romeo was supposed to be called the Milano, but because Alfa's parent company, Stellantis, assembles this SUV in Poland, the Italian government didn't want them to use that name. And so Alfa decided to avoid the fuss and change it to the Junior. The Junior nameplate was also used on Alfa Romeos in the 60s and 70s. This new Junior shares the same electric drivetrain as other Stellantis models like the Jeep Avenger, DS3 E-Tense, Opel Mokka, Fiat 600e, and the new Lancia Ypsilon. This is the Alfa Romeo Junior, in our case the electric version of it. As you can see, the design is really cool. Of course, it's an Italian car, but is it really? We're gonna find out. Rev. Nauwi sa trahedya ang sana ay holiday weekend sa northwestern Mexico. Isang sunod po kasi ang nangyari sa isang discount store sa Hermosillo. 22 ang patay sa insidente. Isang dosena naman ang sugatan. NJ de Guzman para sa balitang yan. Ilang bata ang kabilang sa 23 nasawi sa sunog. 6 sa sugatan ang nasa ospital pa rin. Ayon sa Sonora State Forensic Medical Service, paglanghap ng toxic gases ang ikinamatay ng karamihan sa mga biktima. 4 na po sa Red Cross staff at 10 ambulansya nito ang tumulong sa rescue effort. 6 na beses itong nagparut parito sa ospital at sa lugar ng sunog. Hindi pa malinaw ang sanhi ng sunog pero ayon sa ilang report, ito ay dahil sa electrical failure na nagsimula sa isang transformer. Ayon sa hepe ng fire department, inaalam pa kung may pagsabog na naganap bago ang sunog. Nilinaw ng mga opisyal ng lungsod na ang tindahan na bahagi ng popular na discount store na Waldos ay hindi puntirya ng anumang pag-atake. Ipinag-utos ni Sonora State Governor Alfonso Durazo ang isang investigasyon. Sa X, nagpahayag ng kanyang pakikiramay si Mexican President Claudia Sheinbaum. Ayon kay Sheinbaum, nagpadala siya ng support team sa pamilya ng mga biktima para tulungan sila. NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. 20 katao ang patay sa salpukan ng truck at bus sa Telangana, India. Sakay ng bus ang 70 pasahero habang may karga ng mga naggraba ang truck. Ipinag-utos na ni Telangana Chief Minister Revanth Reddy ng Rescue and Relief Operation sa mga biktimang nasangkot sa insidente. 3 excavator na ang nagtulong-tulong na naguhukay ng mga graba para mahanap ang iba pang mga sakay ng bus. Inaasahan na lalago pa ang bilang ng mga nasawi sa trahedya. Batay sa inisyal na investigasyon, posibleng overspeeding ang naging sanhi ng insidente na nagresulta sa pagkawala ng kontrol ng bus o ng bus driver sa kanyang minamaneho. Isang magnitude 6.3 na lindol ang tumama sa hilagang bahagi ng Afghanistan. Ayon sa Health Ministry, hindi bababa sa 20 katao ang nasawi at mahigit 500 naman ang sugatan. Inaasahan namang tataas pa ang bilang habang nararating ng mga rescue teams sa mga liblib na nayon sa mga lalawigan ng Balkh at Samangan na malubhang tinamaan ng lindol. Ayon sa US Geological Survey, naganap ang lindol 28 kilometers malapit sa Nazar el-Sharif, isang lungsod na may humigit kumulang 523,000 na mga residente. Sa mga video na inilabas ng Afghan Ministry of Defense, makikitang nagkakalkal ng guho ang mga sundalo at nagsasagip ng isang batang babae mula sa lupa. Sinabi naman ng United Nations Mission in Afghanistan na nasa lugar ng pinangyarihan ng lindol ang kanilang mga tauhan upang tumulong sa mga operasyon. Isa sa mga bansang pinaka-vulnerable sa lindol ang Afghanistan dahil matatagpuan ito sa pagitan ng 2 active fault lines. Nitong Agosto lamang, abay mahigit 2,200 na katao ang namatay at libo-libo ang sugatan matapos sa isang serye ng malakas na pagyanig sa timog silangang bahagi ng nasabing bansa.
Naglilinis ngayon ang mga residente ng Jamaica makaraan ng pananalasa ng Hurricane Melissa. 19 na katao ang namatay nang hagupitin ng Category 5 na bagyo ang bansang ito sa Caribbean. Pinangangambahan na tataas pa ang bilang ng mga nasawi dahil sa nasabing kalamidad. Thomas I. Likeness for the report. Jamaicans are trying to piece together the country and their lives, which have been shattered by Melissa's wrath. There's no official death toll because authorities can't determine the full extent of the damage in the mountainous island nation. Communications with remote regions have been cut off. Roads have been washed out. More than 3/4 of the country is still without electricity. Hardest hit is St. Elizabeth Parish in the island's southwest. Some 150,000 people live here. It's also a significant tourist spot. St. Elizabeth bore the brunt of the storm. Today, it lies in ruins. This is what's left of the hospital. Hospital Administrator O'Neill Brown says there are no patients here now, and they can't help anyone. To me, it's a great loss. We're here right now. Children are out there, probably need medical attention, and we are unable to provide such medical service to them at this moment. Because there's virtually nothing left of the hospital, emergency cases are being sent elsewhere. But that's adding to the strain to facilities in other places. Emergency doctor Jana Simpson says the damage is beyond what anyone expected. It has been eye-opening to say the least. I think we expected damage, of course, but not this magnitude of damage because a lot of the cars, even outside, were damaged. There's not one area that is without wreckage. Jamaica has never been hit by a storm as powerful as Melissa. And Simpson says the country has to rethink about how it deals with the aftermath of hurricanes. I feel like going forward, it will pose like maybe some changes in how we as a nation prepare for hurricanes. I mean, you could do as much as you can, but to be honest, some of the damage was inevitable. Soldiers and crews are clearing blocked roads. Many people lost everything when Melissa destroyed their homes. Here, crowds are gathering outside a local supermarket, where people on the roof are tossing down bags and items to those waiting below. Now that Jamaica's airports have reopened, foreign aid has begun to flow in. But stranded tourists say they don't know how they'll be able to get out of the storm-ravaged country. I come to check at the airport to see if I could leave, but they said no flight is resuming, no flight are going out. But there's no escape from the destruction for Jamaican residents. For those who live here and lost everything, people like Pamela Foster, life is painful. I try to be strong with them, but deep inside I'm crying. I'm really, really crying. But even in her moments of pain, she still has hope. We will survive. We will survive. We will survive. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos ang 6 na taon, muli nagkita sina United States President Donald Trump at Chinese leader Xi Jinping. Sa kanilang pagpupulong sa Busan, South Korea, ay nagkasundo ang dalawang lider na magbawas ng taripa kontra sa fentanyl trade. Bukod rito, sinabi ni Trump na pumayag din si Xi na ituloy ang China o ng China ang pagbili nito ng American soybean. Approve din anya ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng rare earths export. Si Anna Kui para sa karagdagang mga detalye. Naganap ang halos 2 oras na pag-uusap ng US at Chinese leaders sa isang South Korean airbase sa maliit na VIP lounge. Naiiba ang meeting na ito sa pagitan ni Pangulong Donald Trump at Xi Jinping kumpara sa ibang pulong ng US President sa Asian leaders sa pagdaan niya sa rehiyon ngayong linggo. Walang rangya, walang regalo o pampublikong pagpuri. Gayunman, isinilarawan ito ni Trump na matagumpay. I thought it was an amazing meeting. He's a great leader of a very powerful, very strong country, China. Ayon kay Trump, umayon ng China na pigilin ang daloy ng fentanyl papasok sa US. Aniya, ibababa niya sa 10% ang fentanyl-related tariffs sa Chinese imports. Mananatiling 47% ang pangkabuoang buwis sa mga produkto. Bilang kapalit, pumayag ang China na bumiling muli ng mga produkto ng US agriculture. Large amounts, tremendous amounts of the soybeans and other farm products are going to be purchased immediately, starting immediately. If you notice,
President Xi authorized yesterday for China to start, did you know that, right? China to start buying in very large quantities of soybeans and other things, which I appreciated. That was a very nice gesture. Sa isang programa, sinabi ni U.S. Treasury Secretary Scott Bessent na malaking bagay ang Chinese soybean purchase. So the Chinese have agreed to buy 12 million metric tons of soybeans during this season, right now, between now and the should be January, and then for the next 3 years, they're going to be buying a minimum of 25 million metric tons per annum for the next 3 years. Bukod sa produktong agrikultura, umayon din ng Beijing na bumili ng petrolyo at langis sa US. Sususpendihin din ng China ang export controls nito sa rare earth minerals ng 1 taon. Gamit ang isang translator, sinabi ni Xi kay Trump na normal ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa paminsan-minsan. Aniya, ang pagsulong ng China ay hindi nakaalinsunod sa layunin ni Trump na Make America Great Again. Ayon kay political scientist Jia Ian Chong, hindi niya masabi kung gaano katatag ang kasunduang ito. This is the pattern that we've seen in U.S.-China relations. They seem like they have an agreement, they seem like they have a framework agreement, and then one side or the other changes their mind, and we go back to more acrimony. Gayunman, umaasa si Trump na tatagal ang deal. Aniya, magkakaroon sila ng regular na mga negosasyon. We have not too many major stumbling blocks. We have a deal. Now every year we'll renegotiate the deal. But I think the deal will go on for a long time, long beyond the year. Hindi pinag-usapan ng dalawang leader ang issue ng Taiwan. Hindi rin nila tinalakay ang tungkol sa state-of-the-art Blackwell chip ng Nvidia. Magpupulong ulit sina Trump at Xi ng 2 beses pa sa darating na taon. Sa Abril, babiyahe si Trump papuntang China. Bibisita naman si Xi sa US pagkatapos noon. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tuluyan na ngang nakoronahan ng Los Angeles Dodgers bilang kampyon ng 2025 World Series matapos talunin ang Toronto Blue Jays sa laban ng Game 7. Kay Lara nagbabalita para sa home run. Here's the 0-2 pitch. Kirk bounces one up the middle. That's to the back. Over to first to beat the champ. You gotta knock him out. The Dodgers stand tall and win back-to-back titles. Mula sa nakita ng libu-libong manonood, muling isinulat ng Los Angeles Dodgers ang kanilang pangalan sa kasaysayan bilang back-to-back champions ng Major League Baseball. Isang gabi, isang huling paghaharap. Sa kanilang pagsampa sa Dodger Stadium, pinaghandaan ng mga tagahanga ang isang kapanapanabik na pasiklaban ng Dodgers at Blue Jays para sa kampyonato. Pinangunahan ni Mookie Betts ang opensa ng Dodgers sa pamamagitan ng 2 crucial hits kasama ang isang RBI double sa ika-5 inning na nagbigay ng kontrol sa laro. Kumonekta naman si Freddie Freeman ng isang clutch home run sa ika-7 inning na nagpalakas ng kalamangan ng koponan at tuluyang nagpahina sa depensa ng Toronto. Nagpakitang gilas rin ang number 16 catcher na si Will Smith nang magtala ng 2 hits at isang home run. Nagbaba rin ang Dodgers MVP na si Yoshinobu Yamamoto ng isang strikeout, 3 innings at isang hit na nagbigay ng matatag na pundasyon para sa panalo ng Los Angeles. Ipinakita ng kampyon ng kanyang control at precision sa kanyang mga fastball at splitter na nagpatigil sa opensa ng Toronto sa mga kritikal na innings. Mula sa kanilang back-to-back title at ika-9 na kampyonato, pinagtibay ng Dodgers ang kanilang posisyon bilang one of the dominant teams in the face of baseball. Matapos ang laro, nagbigay pugay ang Dodgers manager na si Dave Roberts sa determinasyon at disiplina na ipinakita ng koponan. Aniya, this will go down as one for the ages. Kay Lara, para sa sports ng mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. And Dina, of course, it's a Blue Monday, but hindi tayo blue dahil birthday ng ating presidente ng hindi po Pilipinas, ng Net 25.
Kami po ay bumabati sa aming kapita-pitaganang Pangulo ng Net25, si Caesar. Kasi marami sa nickname. Ang dami kasi may BCRV. Oo, may CRV. Caesar. Happy Para birthday sa kaalaman ng po. lahat, sige. Oo, yun, Ricky. sige. Yung nickname ko, iba sa nickname mo. Sige, buuin ko rin pangalan niya. Buuin mo na. Maligayang bati po sa inyo. Pangulong Presidente, Ayan. El Presidente Cesar R. Vallejos. Yun, R for Ramos. Cesar Ramos Vallejos. May extra points Maligayang ka. kaarawan. Alam mo yung- Extra points ako. Brownie points lang yan. Ayan, happy birthday po sa inyo at mahal na mahal ka namin. Lalo na po kapag dumating na yung pansit. Ayun, excited kami talaga dyan. Kasabay ng panalangin namin na itong taon na ito ay maghatid sa iyo ng maraming adventures at mga magagandang balita. Ayun. Ay excited din kaming makatikim ng Sabihin mo na. Pansit nga. Oo, tsaka lumpia. Ayun, sa kanya po yun ang siyang say. CRV, we love you very much at salamat po dahil napakasipag ninyo na presidente ng ating network. Kasi nga, di ba, hindi lang siya president ng Net25, siya rin ang, I think, prod ng producer ng Open for Business. And syempre, siya rin ang nag-host nun. Punong abala. Ayan, so happy birthday po. Stay healthy. At tandaan na po na narito kami ni Nina upang maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.